ganda ng panahon guys. Yan, ganda ng panahon. Wait lang. Ganda ng panahon. Hangin lang. Ang ganda ng panahon. Init. Ay, ganda ng panahon. Yan ang tinitirhan namin. Yan. Hello guys, ngayon magluluto ako ng ulam namin ngayon na kinuha namin kagabi sa dagat, mga kinason. Tinunuan na kinason sa aking recipe guys. Tingnan niyo guys ang kuha namin. Yan ang luto namin. Ito lang ang lamas guys. Ito ang lamas. Yan po ang bawang luyas, kasibuyas yan. Tapos na guys, bawang sa kanila guys.
natin ang kalabasa. Paswala ko. Pinamurot. Ito lahat may simpan at ang lutuan. Lagyan natin ng kunting tubig, isang baso para madudurog ang kalabasa. Ayan guys, lagyan natin ng tubig. Para madudurog ang kalabasa. Yan na. Durog na. Hindi lang natin durogan na sakto lang. So maglinisan natin ito. Tapos ang ito paglilinis. Malinis na. Malinis na. Malinis na. Ito na nagigisa natin ang ginagat. Lagyan na lang yung sili. Sili. Ganun pa yan. Sabay ko na ng bawang sa luya. Papula-pulahin natin. Sinuro natin ang sibuyas. Pinamula natin.
hinalo ko na. So guys, hindi ko lang nakita kasi hirap haluin kasi ini maliit ang lutuan. Sige. Ayan, so guys. Ang sarap. Lagyan na natin gata. Lagyan natin gata. So, yung gata. Tapos na yan ang recipe ng Toto Lucia. Apa natin guys? Okay. Ganyan namin natin. Ganyan kaki. Nag-prepare ko guys ini yan so guys, naglagyan ko ng butter yan, butter dami po kain kami mamaya yes. Lagyan ng butter Vlog ka ba? Hindi, kanina pa to na ano ko na Edit mo na? uni pa mamaya marami na ito na video na marami pa